So, ang sunod na natin is yung tinatawag nating latch instruction. Ang latch instruction, from the word itself, nagla-latch na siya kahit hindi ka na gumamit ng latching circuit. Ano? Isang instruction lang siya na makakapag-latch, then kailangan may counterpart siya na para mapatay mo yung system mo, kailangan mo siyang i-unlatch. Sa ibang mga sa ibang mga PLC, ang tawag diyan is set and reset. So, latching instructions. So, sa latching instructions, ito yung mga instructions natin. For Siemens is S and R. Ibig sabihin nun, set and reset. Sa Allen Bradley is latch. Ano? And actually, yung isa is unlatch. L at saka U yun. Ano? Sa Omron is skip and reset. Sa Mitsubishi din ay set and reset. So, ginagamit natin to latch our circuit. Even power down ang PLC, pag binuhay mo uli, kung siya ay naka-latch, nakaset yun sa memory niya na siya ay latched. Ano? At kailangan mo siyang i-unlatch just in case na kailangan mo siyang i-turn off. So that's how simple it is yung latch and unlatch. Pero paano natin ginagamit sa program, ano? So create tayo ng bagong file. So Micrologics 1000 analog. Insert tayo ng rung. Simple lang siya, no? Mag-insert pa ulit tayo ng isa pang rung kasi we will be using the latch unlatch. So parehas normally open. Then output. So input tayo. Input. So ang start natin is I:0/0. Wait lang. Input is I:0/0. Then yung reset natin o yung turn off natin is I:0/1. On and off. Hindi natin gagamitin itong output bit natin na to. Kasi nga, ang gagamitin natin is latch and unlatch. Ito siya. Latch and unlatch. So kung tatanungin nyo, sir, ano yung magiging address natin dito? Of course, ang gagamitin natin is yung output. Pero iisang output lang ang ilalagay natin dyan. It's O:0/0. Ibig sabihin, pag pinarest mo to, yung I:0/0, kumari, pinarest mo yung start push button mo, mag-on yung inyong output, O:0/0, at magla-latch. Para mapatay mo yung O:0/0, dapat ito, unlatch to. O:0/0, then ang magpapatay sa kanya is I:0/1, or yung kadalasan, yan yung in-refer natin as the stop push button. So don't forget to verify, then save. So lalagay ko sa automation. So lalagay ko siya as latch. Verify, then save. Uli, pupunta tayo sa RS Emulate. Open natin. Sa automations natin, hanapin natin si latch. Station is station 1. Click on OK, then run. So naka-run na si ating latch program. Now, sa comms natin, system comms, go online tayo dito. Go online. Now, naka-run na yung system natin. Toggle bit natin, si start push button. Then, toggle bit uli natin. Notice na yung O:0/0 mo is energized at naka-latch. Naka-latch siya. Hindi nawala yung ilaw. Pero pag pinindit natin o tinaggle bit natin si I:0/1, nawala na yung energized, di ba? Nawala na yung energized ng latch. Toggle bit. It only goes to show na ganyan kasimple yung pwede natin gawin if we just use the latch unlatch instruction.
Latch and latch instruction. Ngayon, anong pinagkaiba niyan dun sa latching circuit na meron tayo? Ang problema kasi, pag ang ginamit natin itong latch na to sa PLC, compared with the latching circuit na meron tayo, yung may nakaparallel na contact, where the contact and the coil has the same address. Ito, pag pinatay mo si PLC, itong instruction na latch na to, pag pinatay mo kay PLC, at binuhay mo ulit si PLC, naka-latch pa rin. If you are working on a electric motor at ito yung ginamit mo sa system mo, biglang tatakbo yung motor mo once na yung power has turned on. Pero kung ang ginamit mo is yung latching circuit natin na basic latching circuit, pag pinatay mo o pag namatay yung PLC mo, patay ang motor mo, pero pag binuhay mo, reset that into its original state, which is patay. Ginagamit natin kadalasan yung latching instruction if and only if you need a process that has or that retains its previous state kahit magkaroon ng shutdown si PLC. Kasi kailangan mo yung state ngayon, kailangan mo ma-retain yung state ngayon. Let's say for example, you need to retain the state of the system na kahit namatay si PLC, kung ano yung last state niya, whether that would be on or off, dapat alam natin. Kadalasan yan nasa mga indicators natin yan. So, it means na kailangan natin yung mga ganong klase or kailangan natin ng ganitong latching instruction so that we could retain the last or previous state ng machine mo. So, yun ang latch and unlatch instruction.